appreciate retreat. Welcome back again, guys, to another video. This time, Khufra tayo. Ang gagawin natin, tank support lang tayo dito kay Granger. Anyway, may skip to ah. Maraming skip dito, guys, kasi tumagal ng 17 minutes yung laro. Ngayon, ang limit lang na kaya kong gawin per video is 15 or 16. Kaya ni-skip ko na lang. Sana maintindihan nyo, guys, kasi hindi pa kaya na memory ko eh. And anyway, ito guys, tignan nyo. Ganito lang talaga trabaho ng isang tank na tank support. Hindi dahil tank lang talaga si Khufra, trabahong tank lang gagawin niya, guys. Tandaan nyo, ang tank pwede maging support, ang support pwede maging tank, depende lang sa sitwasyon. Yung hindi na babago ang roles, pero yung trabaho na babago 'yan. Ano? Ito nga pala, guys, by the way, sinimulan ng Sylvana na kalaban namin, sinimulan nila ng away. Nagsimula yung laban na kilala nila kami. And sinabihan kami ng dudurugin kami. So, sasampulan natin yan maya-maya. Ayan, oh. Tulad na lang yan. Tatandaan nyo, guys, huwag nyo nung sisimulan ng laban ng trash talk. Kasi pagka sinimulan nyo yan, kayo lang din manliliit pag natalo kayo. Ako sinisigurado kong bago ako mag-trash talk, panalo na. Magta-trash talk ako pag tapos na yung laban, guys. Ganun na yung klase ng player. Hindi ako yung tao na bitaw ng salita ng hindi napapanindigan. Anyway, ang ganda ng ano ah. Ang ganda ng laro namin ni Lancelot dito. Nakakapag-respo siya. Ano? Magaling yung mata ni Lancelot. Nakikita niya yung ano namin. By the way, si Lancelot yung Granger, guys. Ayan na, dali kami dito. Ayan, hanggat di ka papatay, guys. Hanggat kaya nyo pa ibuhos yung skill nyo, ibuhos nyo. Kasi lalo na merong respo na parating. Importante yung tatandaan nyo. Tingnan nyo sa map bago kayo mag-skill. Kasi kung wala namang parating, ba't ka pa mag-i-skill? Mas mabuting paatrasin mo na lang yung binabantayan mong core. Papaatrasin mo na lang yan, guys. Hindi mo kailangan gamitan ng skill. Anyway, nagkakamali pa ako dito. Napipindot ko yung first. Sa simula, guys, medyo nalugi kami. Kasi nga, malakas sa objective yung lineup nila. Tapos yung lineup namin is medyo umaasa sa late game. Ganun na lang sabihin. Medyo umaasa sa late game yung lineup namin. Umaasa sa mga setup. May front, meron setup tank, meron ding burst. Dalawang burst nga actually. Wala kaming late game. Pero ang lineup namin nakadepende talaga sa magiging setup ko. Kaya hindi ako pwedeng basta lang mag-dive. Kailangan makapwesto na maayos ang marksman namin. Tapos makapwesto rin na maayos yung ano, Gushon.
Kaya kahit nang sabihin yung mas maganda lineup namin kaysa kumpara sa kanila, andun pa rin yung fact na magkaiba ang trabaho, guys. Iba ang trabaho ng kalaban, iba ang trabaho ko. Ang trabaho ko talaga is set up. Yun, mali ako doon. Hindi ko na ano, hindi ko na abutang i-save si Goshen. Kasi nga nagpo-push kami sa bote. Ganyan lang lagi, guys. Protect lang yung marksman pagkat ano, supportive tank ka. Yung tank sa ilalim, sa bottom lane. Sakit, sir. And guys, always check bush lang. Check bush lang talaga trabaho natin, guys. Tatandaan nyo yun. Bush lang ng bush. Kaso dito, nadali kami ng 4-man rotate. Pero ayos lang, nakuha nila yung top lane. Ayan. Bago kayo magsimula ng initiation, kailangan merong trade-off, guys. Tatandaan nyo, always importante ang trade-off. Dito hindi namin kaya i-contest yung turtle eh. Kasi yung snowball nasa kanila pa. Technically yung pera nasa amin, pero yung snowball nasa kanila. Base sa lineup nila. Kasi tingnan nyo yung lineup nila, guys. Apat silang early. Sa amin ang early namin, Goshen. At Tamos, hindi naka-forma na maayos si Insection dito eh. Maganda rin early namin, pero yung discipline ng pinapairal namin. Kasi guys, sa lineup na parehas early, discipline talaga ang pinakatatandaan nyo. Kasi discipline lang talaga ang magiging basehan ng mananalo sa isang parehas na composition ng lineup. Ayun nga, nadali pa si Bronze 5. Mali kasi dito ng Grok, iniiwan niya si Goshen. Hindi niya dapat iniiwan yung Goshen namin. Tatandaan niyo yan, guys. Hindi, pagka mid lane tank kayo, mid lane support, hindi niya dapat iniiwan yung sinusuportahan niyo. Kasi yan yung sa inyo umaasa ng vision yung magro-rotate eh. Sa inyo siya aasa ng advance or protect. Importante yan sa 1-2-2 or 1-3-1, guys. Ayan o. Tamang check bush lang tayo, guys. Check bush lang ng check bush. And ayan, mali yung akay namin. Akay nila dyan. Asa na akay, guys? Hindi nyo dapat pinipilit yung ganun. O nga no. Gagawa ko akay video next time, guys. Look forward. Ayan o. Tamang bush lang, guys. Khufra talagang nasa bush lang yan. Hindi ka dapat na kukufra tas labas ka ng labas sa mapa. Tandaan nyo, pagka lumalabas sa Khufra sa mapa, makikita siya eh. Lagi siya makikita kahit saan siya magpunta. Hindi katulad ng laging nasa bush lang. Ano. Pag makikita ka, hindi ka makakapag-set, guys. Tandaan nyo yan, hindi kayo makakapag-set pag nakikita kayo sa mapa. Mas malupit yung setup na nanggaling kayo sa bush. Ito, ilang beses sila, talagang nakukuha nila yung objective, guys, kasi yung composition nila is lamang sa amin, unless makadeal ako ng isang miracle set. Miracle set lang talaga ang katapat ng composition nila, guys. Madali ko yung dalawang nag-free hit. Mahirap kasi, mahirap sila hayaan maka-free hit. Sobrang hirap, guys. Kaya kailangan talagang matamaan ko muna silang CC. Dito nag-uusap-usap namin. Sinasabi, chinachat ko sa kanila, guys. Ganto yan, ganto yan. And nagpa-plano kami dito eh. Ang nasa isip ko dito, pumuesto kami na mas maganda. Kasi ang pangit ng pwesto kung titignan mo maigi, guys. Dalawang tank na sa mid. Tapos yung dalawang core. Ayan, inaabangan ko na yung pagkakamali nila. Dito nagkaroon ng error yung akay. Iniwan niyo yung mga pinoprotect niya. Maka nakalimutan niya siya lang nag-iisang tank dito sa game na to. Yung Popol and Koopa, hindi mo naman masasabing support or tank yan. Kasi in the end,
hindi naman ano, hindi siya ma, hindi malakas ang sustain or hindi malakas ang CC ng popular Koopa. Ang magagawa niya, trap at most, magta-trap siya. Magbibigay siya vision. Pero yung protect na close quarter na, hindi siya effective sa ganun, guys. Ayan o, tamang damo lang. Damo lang talaga, guys. At this point, alam namin kaya, alam namin kaya namin sila kasi nagka-error na sila. Alam na namin paano sila i-pick off. Dito, ang tapang ni Insection. Ayos lang, naka-respond naman kami. And guys, know your priority. Alamin mo yung priority mong hero na target. Kami dito, ang naging priority talaga is yung mga dalawang free hitter. Pagka hindi kaya, pag hindi kaya idali yung dalawang free hitter, pag-retreat na lang sila, patrasin or i-bluff. Iba-bluff nyo lang, guys. Hindi nyo kailangan habulin. Si Grock, nag-bluff lang siya. Hinabol niya si, ano, Popolin Koopa. Yan. Tamang ganyan lang, guys. Bluff talaga ang pinakamagandang, ano, sa Grock, guys. O nga, ano, lalabas yung bagong skin ng Grock, guys. Sa tingin nyo, maganda kaya mag-giveaway? Tingin ko rin, eh. Pero, sa kanya natin isipin yan pag naka 3K subscribers na, guys. Ito, maganda na ano eh. At this point guys, nag-a-apply na lang kami ng pressure. Sinisigurado namin din na nila makukuha yung jungle nila. Kasi the moment na pagbigyan nyo sila ng jungle, isang sign na rin yun ng comeback guys. Kasi sa patch na to, hindi na imposible ang comeback. Lalo na sa ano, bagong rules. Taling, ah. Yung Akai yung for me guys, yung Akai yung may pinakamaraming error dito. Maliban dun sa ano, sa Sylvana na nagsimula ng trash talk. Guys, huwag kayong magta-trash talk ah. Kasi pag nag-trash talk kayo during game, nasisira yung focus nyo as a team. Maling-mali yung nagta-trash talk kayo in-game. Dapat pagka in-game kayo, focus lang. Unless alam nyo na nakaya nyo talaga tapusin yung laro. Ayun o. Kita nyo yung pressure guys. Yung pressure na na-apply namin. Hindi na sila makalabas ng base. Ganyang pressure lang lagi. Dito ang plano namin, take muna namin lahat ng turret tapos Lord. Ayun, nag-set ako lang nakakita. Buti, pumapalag yung Sylvana. Suicide. alamin nyo guys kung kailan pa, kailan ano. Alamin nyo kung kailan papalag bilang fighter. Hindi dahil fighter kayo, lagi kayong papalag. May ibang pagkakataon na mas mabuting buhay ka lang. And, at this point, dapat naglo-lord na kami pero nadadali kami sa pressure. Siyempre, nag-aaway-aaway na sila dito eh. Ito, nag-decide kami mag-lord. Pagka nagpe-pressure na lang kayo ng lanes, guys, importante na ang lord. Kasi at that point, nakuha na nila yung solidong depensa sa base. Lord lang ang may kayang bumutas ng solidong line, solidong depensa, guys. And, inuulit-ulit ko yung trash talk niya, guys. Hindi dapat kinakalimutan ng trash talk. Kasi pagka nag-trash talk kayo guys, nasisira ang ano, focus nyo. Eto, nadali ako ng frame drop dito. Para sa mga di nakakaalam guys, yung frame drop, yun yung maglalag yung cellphone nyo. Anyway, thanks for watching guys. If you want to see more of my content, like and subscribe, and press that notification bell.